Okay, good day guys, no? Ito may chinichik dahil na LG Kaya automatic pala guys. hindi madrin. Yan guys, yung nilalabas niya na error. TE error guys. Pag TE error, ito agad yung papalitan natin guys. So yung thermistor niya sa labas. Yun yung socket niya guys. Yung thermistor dito sa ilalim ng drum niya. Ito yung papalit natin, no? Ito yung luma guys, natanggal na natin. Hindi lang natin napakita guys kung paano pagkabit kasi wala magbibideo. At saka mahirap yun guys, na hirap ng posisyon dun sa ilalim. Mga video ng ayos. Pinakita lang natin guys kung anong posibleng sira pag error. Yun yung guys, yung thermistor na yan. Ayun, palitan na natin yan guys. Yan, yun pag on, pag start TE agad dyan. So okay na siya guys, oh. Kaya pag TE, pag okay yung mga wiring guys, thermistor yung sira.